Pre, basta. Ito, okay lang naman. Tawag ka, pre. Ito, wala lang magawa kasi. Naisipan kong tawagan. Saan ka ba ngayon? Ito lang, sa bahay. Wala ba ginagawa? Wala naman, pre. Nude-nude lang. Ano? Saga rito. Wala, pre. May ano mo ba dyan? Wala naman. Wala kasing kausap eh. Wala? Oo. Hindi naman naman eh. Wala pa tayong one ngayon. Kaya madalas lang ako dito sa bahay. Saga rito. Sige, sige, pre. Bibis lang ako. Pintuan lang tayo. Okay, okay. Kausap naman naman yun. Ikaw lang naman yung lahat na nakakausap madalas. Best friend eh. Hahaha, bulero ah. Sige pre, pupunta ako dyan ha. Anong oras? Ngayon na pre. Bibihis lang ako with you. Okay, sige. Katok na lang dito pre. Diretso ka na lang ha. Okay pre, nakatok na lang. Okay, sige. Bye-bye. Okay, bye-bye. Pre. Opo. Sok, pre. Tara, tara. Abang natin, patawag na naman ako. Wala naman, pre. Tulad ng dati. Wala naman akong ibang makausap sa ngayon, kundi ikaw lang naman yung tropa ko dito ngayon. Kaya, kwento-kwentuhan lang naman tayo. Kumain ka na ba, pre? May pagkain dito. Ayos lang ako, pre. Busog ako. Look. Bilang-ulang ko. Kausog. Yo, ayos lang, pre. Busog ako. Kumain ako sa bahay bago umalis. Busog ako. Ano ulam nyo? Manok. Magkano nga yung ulam natin eh. Ulam mo, itlog sa amin manok. Mag-inahang ulam natin. Buti ka pa manok-manok lang ulam nyo. Eh ako yan, paitlog-itlog lang, pasardinas lang. Wala pa kasing trabaho eh. Kaya medyo nagtitipid talaga ako ngayon. Hirap talaga ng buhay. Simula nung nasira yung motor ko. Pero nag-ano na ako. Kaya na ako nakaraan. Speaking of itlog pare, tsaka manok. Para meron tayong pag-usapan here. Tutal lang dito ko rin na naman ano. Tatanungin kita. Tungkol saan pare? Ito, matagal na itong pinagdidebatehan, di ba? Speaking of manok tsaka itlog. Para sa'yo, ano ba ang nauna? Itlog o manok? Bakit ka talaga, pre? Alam mo, sa ting nag-uusap tayo dito, eh, ang dami-dami yung mga tinatanong sa akin. Alam mo yung tanong mo na yan, napaaway na ako dati dyan. Ganun? Ano ba ang nauna? Itlog o manok? Alam mo kasi, yung tanong na yan, ano lang yan eh, parang bilog. Parang bilog lang yan, paikot-ikot lang yan. Walang katapusan, itlog, manok. Sabihin ng iba, itlog ang nauna. Manok ang nauna. Paano magiging itlog kung walang manok? Paano magiging manok kung walang itlog? So, di ba? Paikot-ikot lang. Kaya, ano yan, pare? Tanong mo na yan. Kanya, napakahirap niya. Parang mababaliw ka lang yan, eh. Baka di pa ako makatulong yan mamaya na naman dahil sa tanong mo na yan. Tama ka dyan, pre. Meron kang point dyan. Talagang paulit-ulit. Kasi, kung babalikan natin yung dating panahon, hindi naman kasi natin talaga alam kung alin ang nauna sa tayo, di ba? Kasi pinanganak tayo na muna tayo na andyan na yung manok, meron ng itlog, di ba? So kung babalik tayo sa napakalayo-layong panahon din, ano talaga ang nauna? At meron kasi mga biologist friend meron na sila mga ginawang pagsusuri, yung mga scientists na yan. Sinasabi nila ang talagang nauna is itlog. Yan ang sinasabi ng mga nananaliksik dyan sa ano na yan. Kaya hindi birong usapin yan kung alin talaga ang nauna. Seryoso usapin din yan eh, di ba? Kwan yan sa kaalaman natin eh, di ba? History yan eh. Di ba o pag-aaral? Pag-aaral. Pag-aaral pala. Pag-aaral. Lahat naman ng bagay sa mundo ito, merong simula yan, di ba? Hindi pwedeng basta na lang sumultod kasi ako naniniwala naman ako sa Diyos na mayroon talagang lumikha sa atin lahat. May simula. Kaya, may simula, di ba? Kaya ulit-ulit, pre. Kung anong nauna, ayun ang pagbabadibatihan. Kailangan pa ba natin pag-usapan yan, pari? Kasi mukhang ko na, pinagandaan mo na naman itong pag-uusap natin at po. Kasi binuksan mo na naman yung nakaraan. Ano ang pinag-usapan natin nakaraan? Hindi naman sa ganun, pre. Tungkol sa talong yun, pre. Oo, yun. So ngayon, kung alin ang nauna, ilog ba kung ano? Eh, kung ako tatanungin mo yun, pre, siguro, di ko alam. Yun lang masasabi ko dyan. Hindi naman ako ng expert para masagot yung tanong ilog kung ano. Wala. Ano yan, wala akong kwan dyan. Oo, talaga. Alam mo, pare, ikaw masyado mong siniseryoso yung mga ganyan bagay. Kwan yan, pare, knowledge yan. Sabi na ni Ernie Baron, kapag walang knowledge, walang power. So, kahit paano meron tayong natututunan sa mundong ibang ganyan. Pero alam mo, pare, kasi nasabi mo, di ba? Ay, naman ako dyan sa sinasabi. Paikot-ikot, parang bilog. Walang katapusan ng tanong kung alin nga ba talaga o nauna. Itlog o manok, manok o itlog. Pero kasi lahat naman yan, napag-aaralan naman yan. Ganyan ang kalayo narating ng ating siyensa para malaman kung ano talaga ang point. Sa science, ito sasabihin ko na sa'yo, may pag-aaral na ginawa. Nakalimutan yung pangalan ng scientist na yan. Kung gusto mo, i-google mo pa. Pero pangalan ng Robert eh. Nung unang panahon daw, matagal na panahon, mga milyon na ang lumipas. Merong parang ibon daw yun eh, na parang manok, nag-asawa ng itlog, tapos lumabas manok. So yun yung tinatawag natin na ngayon na manok. So ang gusto nyo na sabihin, itlog ang nauna. Kasi nga dahil dun sa parang nag-mutate yung itlog. Yung itlog ng dalawang ko na yun, yung ibon na yun, yung lumabas ay manok. So, ang nauna ay itlog, di ba? Kuha mo. Malinaw naman paliwanag ko, di ba? Parang ang gulo yata, pre. Parang ibon. Nag-asawa ng itlog, lumabas manok. Nag-mutate nga daw, pre. Yung ibon. Nag-mutate. Ano kasi pare, hindi ako saga mo mag-suri. So, sinasabi nila na ang nauna ay itlog kasi nga doon sa parang ibon na yun. Ay parang ibon, parang manok na ibon na ang itlog. At ang kanilang itlog, lumabas sa itlog ay manok. Ganun ba? So, ang sinasabi ng science is what? Itlog na nauna. Ganun na nga, pre. Ganun na nga. Pero pare, hindi pa rin tayo sigurado kasi hindi naman natin nakita yan. Hindi naman nila nakita. Yun ay base lamang sa kanilang mga panapalagay sa panbaha, mga pagsusuri, di ba? Wala naman talagang matibay na ebidensya tungkol dyan, di ba? Alam mo, pare, meron ka rin point dyan. Hindi nga naman talaga nila, hindi rin sila sigurado, ano. Pero alam mo, inaisip na ako eh, kung ano ba talaga ang kasagutan sa tanong na yan. Kung ang manok, kung itlog ba, kung manok ang nauna, no? Kung pagbabasihan natin ng, kasi ako medyo naniniwala ako sa Biblia, diba? Alam natin yan, kung paano nagsimula lahat. So, doon ko na lang ibabase para matapos na itong pag-uusap natin. Palagay ko, mas makakalapit tayo sa katotohanan. Explain mo yan, pare. Okay. Kasi ganito yan, pare. Nung ginawa ng Panginoong Diyos ang daigdig, di ba? Nung nagawa niya yung mundo, ang mas naunang ginawa ng Panginoon Diyos ang mga hayop. Huli-huli kasi ang tao, di ba? So, nung sinabi niya magkaroon ng mga hayop, doon pa lang mag-isip ka na. Diba? Magkaroon ng mga hayop. Kasi salita lang ng Diyos, napaka-makapangyarihan, di ba? So, nagkaroon ng mga hayop yan. Lahat ng klaseng hayop. Gumagapang, lumilipan, lumalangoy. So, nung nagkaroon ng hayop, malamang kasama na dyan ang manok. So, yun na simula. Nagkaroon ng manok. Di ba? So, para sa akin, ang pagbabasihan ko, yung paglalang sa mga hayop. So, ang nauna is manok para sa akin. O, ano sa tingin mo? Alam mo, pare, may point ka nga naman niya kung ibabase natin sa paglalang ng sanlibutan. Alam mo, pero bigla akong bigla may pumasok sa isip ko. Ano naman yun? Ganito yun eh. Kasi paglalang, di ba? Pagkatapos ng mga hayop, sumunod na nila na ano na? Tao na, pre. Tao na ginawa ng Panginoon Diyos, di ba? Sino ba ang unang ginawa ng Panginoon? Si Adan. Si Adan. Bago si Eva. Tama? Tama. Ngayon, pare, babalik ko sa iyo yan. Sino ang may dala ng itlog? Si Adan, di ba? Oo, di ba? Hindi, oh, ng itlog. Tao talaga to. Loko-loko talaga. Philosophy yan eh. Oo, siyempre si Adan ang may dala ng itlog. Itlog na tao eh. Betlog yung sinasabi mo, hindi itlog. Pinag-uusapan natin dito, itlog ng manok, tsaka yung manok ko talaga. Oo, pag-minsan-minsan bumabanag ka rin ng mga ano mo, yung mga kaloko. Advance ako mag-isip, diba? Seryoso eh. Yun nga, para sa akin, ang nauna is manok, diba? Mas naniniwala ako doon. So ngayon, tatanungin kita, ano ang nauna para sa'yo, itlog o manok? Ang bihirap eh, wala kang kasiguruhan yan. Uuwi na nga ako. Sumasakit na yung ulo ko sa'yo, pambihirap. Balik ka rito. Next time na lang, friend, next time. Aga-aga pa oh, nag-walkout ka naman. Alright guys, so ayun na po, yung video po na to, request po to ni Kwan eh, ng isang subscriber ko si Roy. Roy, ito yung request mo, ginawa ko ng vlog ha, huwag kang mawawala rito, dapat ikaw ang unang magko-comment dito ha. Joke lang. So ayan, so hanggang doon na lang po muli ang ating video. Sa mga bago po dyan, huwag pong kalimutan mag-like, comment, share and subscribe, and also hit the notification bell para ma-notify po kayo pag meron po tayong bagong vlog video. At sa mga gusto po ng shoutout, magsabi lang kayo, isa-shoutout ko kayo dito sa walang kakwenta-kwenta kong channel, no? So hanggang doon na lang po muna muli ang Tigasing Mister at absent po si Commander ngayon. Next time makakasama po yun. So bye bye po, salute, peace.